Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At magandang araw o magandang gabi po sa inyong lahat, mga kapatid at mga kaubayan. Sa ating pagpapatuloy ng ating tinatalakay na mga kasaysayan o katibayan ng mga kasaysayan ng Islam, no, sa Pilipinas, ay nandito po tayo sa ika-6 na ebidensya. Isang napakagandang libro po, aklat ni Sonia M. Zaide. Okay? Si Sonia M. Zaide po ang sumulat ng The Philippines, a Unique Nation. At marami pong mga eskwelahan o universidad, kolehiyo ang mga gumamit nito, no? Siguro nung mga 80s or 90s. Okay, ngayon, dito po, isa sa masasabi kong magandang o isa sa pinakamagandang mga basihan natin ng kasaysayan sa ating bansa. So, kung ating pong dadalhin at bubuksan ang ating aklat sa page 56, ano po ang nakasulat sa page 56? Basahin ko po sa inyo. When the Spanish conquistadores, led by Don Miguel de Legazpi, arrived in Manila in 1571, they were amazed to see 150 Chinese residents living peacefully and well in the Islamic kingdom of Raja Sulaiman. So, ito po napakalinaw, no, na kung saan binabanggit na kung sasali natin sa Tagalog, ang mga conquistadores o yung mga conquistadores po ay conquerors o mga mananakop, okay? Na Espanyol na pinamumunuan ni Don Miguel de Legazpi ay dumating sa Maynila noong 1571. Sila'y humanga na makita ang 150 na mga incheck na naninirahan ng mapayapa at mabuti ang kalagayan sa Islamikong kaharian ni Raja Sulaiman. So dito po makikita natin, napakalinaw, hindi na kailangang ipaliwanag na dati ng kahariang Muslim ang Maynila bago pa nung datnan sila kay ng mga mananakop na mga Kastila. At susunod po sa page, isama natin ito, page 57 po, sa bandang baba. Napakaganda po nitong kwento na ito na marami ang nakakalungkot isipin na hindi alam ng maraming Pilipino ang napakahalagang part ito ng kasaysayan. Ang pamagat po niya, A Filipino King in China. Isang Pilipinong hari sa China. So, ito po ang kanyang kwento. The largest Philippine mission to visit China was the 5th one in 1417 until 1424. It was composed of more than 340 men and women and headed by 3 Mindanao kings. The Eastern king named Paduka Pahala, the Western king Mahalachihim, and the mountain king Paduka Prabu. They arrived in Beijing in mid-August 1417, together with their wives and concubines, whose colorful costumes fascinated the Chinese Emperor Yongle. They presented to the emperor a letter in gold with native characters engraved on it and offered the customary tribute consisting of precious pearls, tortoise shells, and other articles. Highly pleased by their tribute, the emperor confirmed the titles of the 3 kings and presented to each of them a seal, a commission, a complete court dress, a cap, a girdle, a horse with trappings, insignia of their rank, and other things. The members of the tribute embassy stayed 27 days at the emperor's court in Beijing,
Shortly before returning to Sulu, each of the three kings received from the emperor silk with patterns, 300 pieces of plain silk, 10,000 tiles in paper money, 2,000 strings of cash, one robe embroidered with golden snakes, one with dragons, and one with killens. Unfortunately, the Filipino Eastern King became sick and died at Dezhou City, Shandong Province, East China. He was given a state funeral by the emperor. His tomb can be seen today inside a mosque situated north of Dezhou. His wife and concubines, with 18 followers, remained to take care of the king's grave. After 3 years of mourning, they were sent back home by Emperor Yunglo. At the same time, the emperor sent an envoy with a letter for the eldest son of the deceased king, expressing condolence for his father's death and granting him the imperial Chinese recognition as the new king. So, napakalinaw po, no? Itong binabanggit sa kasaysayan natin na maraming hindi nakakalam na isang haring Pilipino sa China. So, sa Tagalog, no, ang pinakamalaking misyon ng mga Pilipino na bumisita sa China ay yung ika-5 mula po noong 1417 hanggang 1424. Ito ay binubuo ng mahigit sa 340 katao, mga lalaki at mga babae, at pinamumunuan ng 3 hari mula sa Mindanao, ang hari ng Silangan, ang pangalan niya ay si Paduka Pahala, at ang hari sa Kanluran na si Haring Mahalachim, at ang hari sa Kabundukan na si Paduka Prabu. Nang sila ay dumating sa Beijing noong kalagitnaan ng August ng 1417, kasama ang kanilang mga asawa at ang kanilang mga concubines o yung mga asawang alipin po. Okay? Yung tamang termino ng concubines. Hindi po yung kabit. Okay? Nakatulad ng termino natin ngayon. No? Pag sinabi pong concubines, noong unang panahon, kahit sa Biblia po, kung pag-aaralan nyo, ito po ay tinatawag ng mga asawa mula sa lahi ng mga alipin. Yun po yung pagkakaiba ng isang asawa galing sa Malaya at yung asawa galing sa alipin ay tinatawag na concubine. Ngayon, ang kanilang mga makukulay na mga kasuotan ay nagpahanga sa emperador ng China na si Yunglo. At nagbigay po sila sa emperador ng ginto o sulat na may ginto na may mga katutubong karakter na naka-engrave, nakaukit doon o naka-marka po at binigyan nila ng tributo na nilalaman ng mamahaling mga perlas, mga shell po ng ano tawag dito, yung mga pawikan, okay, at iba pa. So ang hari po ay siya ay natuwa sa kanilang ibinigay at ang emperador o yung hari nila ng China, ang emperador po ay kinumpirma ang titulo ng 3 haring ito at binigyan sila ng selyo ng commission o kumpletong kasuotan, no? At cap at yung kasama yung yung kabayo at mayroon pang insignia o yung ng kanilang ranggo at iba pang mga bagay. Ito po yung binigay ng emperador, yung lo sa kanila, dun sa 3 hari. Ngayon po, ang mga miyembro ng embahadang ito mula sa Pilipinas ay nanatili sa doon ng 27 na araw. Okay, doon po sa Beijing. Matapos silang dumating bago sila pumunta sa Sulu, bago sila bumalik sa Sulu, ang isa sa 3 hari, okay, ang bawat isa sa mga 3 hari ay binigyan ng emperador ng seda, ng silk na may mga disenyo,
300 piraso ng yun nga, ng silk o ng seda. At ito po ay may kasama pa, binigyan pa ng 10,000 taels ng perang papel, 2,000 cash, strings ng cash, at isang robe na may anong tawag natin dito? Nakaburda na gininto ang ahas na may mga dragon. At sa hindi inaasahan, ang haring Pilipino na hari ng Sasilangan ay nagkaroon ng sakit at namatay sa Dezhou City. Okay, sa siyudad po ng Dezhou, sa Shandong province sa silangan ng China. Siya ay binigyan ng emperador ng isang state funeral, okay, ng isang libing po o tinatawag natin funeral, kasi hindi naman, dahil Muslim po sila, hindi naman po sila pwedeng ipatagalin, ano po. At dahil ang Muslim po, ang isa sa mga rules, dagdag kaalaman, pag namatay po, hanggat maaari, as soon as possible po, ay ililibing agad siya doon din sa araw na yon. So, ang kanyang libingan hanggang ngayon ay makikita sa may mosque na sa may hilagang Dezhou. Ang kanyang asawa at mga asawang alipin kasama ang 18 tagasunod ay nanatili para ingatan o tignan ang libingan ng hari. At pagkatapos ng 3 taon, ay sila ay pinabalik na ng Emperor Yongle. At sa panahon ding yon, ay ang emperador ay nagpadala ng envoy na may sulat o ng representative po, no, na may sulat para sa pinakamatandang anak na lalaki ng namatay na hari, na siya po ay nakikiramay sa pagpanaw ng kanyang ama at binibigyan siya ng pagkilala bilang bagong hari ng China. Okay? So ito po yung isang magandang kasaysayan nangyari noon. Patuto po na nung unang panahon pa, wala pa po yung mga Kastila sa atin, ang ating mga ninuno, okay, ay naunang naging Muslim sila po bago yung dumating yung mga Kastila. At sila po ay meron ng magandang ugnayan sa China nung unang panahon pa, si 1417 po, kung nagkakamali, 1417. Okay, yung petsa po natin binanggit dito. So mga mahigit 100 taon pa bago dumating yung unang-unang Kristiyano o Kastila dun sa bansa. So dagdag kaalaman po yan, no, sa ating lahat. Ngayon, ano pa po? Makikita natin dito po sa page 61, malinaw na binanggit, even the spread of Islam, which will be discussed in chapter 11, was more cultural than military. And Filipino chieftains by and large welcomed outsiders and did not wage conquests or aggressive wars against their neighbors. So, kung titingnan po natin sa Tagalog, no, kahit ang paglalaganap ng Islam ay higit na kultural kaysa militar, ang mga Pilipinong pinuno ay tumanggap ng malugod sa mga tagalabas at hindi nagtaguyod ng pananakop o agresibong digmaan laban sa kanyang mga kalapit o mga katabing mga lugar. So, ito po ay sa page 61. Ang susunod po ay sa page 68. Basahin po natin ang 68. Ito po. Page 68 po, sa bandang taas. There were some historical examples of the confederations of barangays. At the time of Legazpi's arrival in the country, the barangays around Manila
as far as Laguna and Pampanga recognized the authority of Raja Sulaiman of the Islamic Kingdom of Maynilad. The Sugbu Confederacy existed then under the overall rule of Raja Tupas. Okay? So sa Tagalog po, ang mga makasaysayang halimbawa ng alyansa ng mga barangay sa panahon ng pagdating ni Legazpi, ang mga barangay sa paligid ng Maynila hanggang Laguna at Pampanga ay kumikilala sa kapangyarihan ni Raja Sulaiman mula sa Islamikong kaharian ng Maynila. So, ito po ay patotoo, okay, at napakalinaw na ebidensya po ito. At susunod po natin ebidensya ay nasa page 146. Sabi po rito, racially, Muslim Filipinos and Christians or Christian Filipinos are brothers. Both belong to the Malay race. They differ in religion and culture. Notwithstanding the religious and cultural differences, they are one people, Asian in geography and traditions, and Malayan in blood and race. Contrary to the popular misconception, the Muslim Filipinos are not savage pirates and brutal hormentados. They are friendly, hospitable, kind, brave, and patriotic like their Christian brothers. So, kung titingnan po natin ang kahulugan nito sa Tagalog, okay. Sabi rito, sa lahi ang Muslim na Pilipino at Kristiyanong Pilipino ay magkapatid. Parehas silang kasama sila sa isang lahi o ang lahing Malay. Magkaiba sila ng relihiyon at kultura. Ang kanilang may pagkakaiba man sa relihiyon at kultura, sila ay isang tao o isang nasyon. Asya sa kanilang lugar at tradisyon at dugong Malay naman, dugong Malay ang kanyang lahi. Kabaligtaran. Okay, sabi dito, kabaligtaran ng mga popular na maling palagay, ang mga Pilipinong Muslim ay hindi mga malulupit na pirata o brutal na hormentado. Sila ay mabait, mapagbigay, matulungin, magandang loob, matapang at makabayan tulad ng kanilang kapatid na mga Kristiyano. At ito pa pala, isang mahalaga pa, the Moros. Sabi po rito, the Moros, the same page po sa 146. The Moros. The term Moro is a Spanish term for Moor or Muslim. When the early Spanish conquistadores arrived in the Philippines, they were surprised to find many Muslims or many Muslim inhabitants in Mindanao and Sulu, and in Mindoro, Manila, and Pampanga. Raja Sulaiman's kingdom of Maynilad, it should be recalled, was an Islamic kingdom. Because all Muslims were called Moros or Moors in Spain, Legazpi and the other Spanish colonizers called the Filipino Muslims by that name. Okay? So, ang salitang Moro sa salitang Kastila ay para sa Muslim. Okay? Noong mga unang pananakop na Kastila ay dumating sa Pilipinas, sila ay nasurpresa na makita ang maraming Muslim na naninirahan sa Maynila, sa Sulu, Mindoro, at Pampanga. Mindanao, Sulu, Mindoro, at Pampanga. Ang kaharian ni Raja Sulaiman na Maynila ay isang Islamikong kaharian. Okay. So, ito po lahat ay nasa page 146. At sunod po tayo sa 148. Ito po.
ito po siya. From Sulu and Mindanao, Islam spread across the Visayas to the shores of Manila. At the time of Legazpi's arrival in 1571, Manila and Tondo were Muslim kingdoms. There were also many Muslims in Batangas, Pampanga, Mindoro, and Catanduanes, as in Mindanao and Sulu. Tagalog po, kita natin na mula sa Sulu at Mindanao, ang Islam ay lumaganap sa Visayas hanggang sa baybayin ng Maynila. Sa panahon ng pagdating ni Legazpi noong 1571, ang Maynila at Tondo ay mga kahariang Muslim. Marami ring mga Muslim sa Batangas, Pampanga, Mindoro at Catanduanes tulad ng Mindanao at Sulu. So, napansin po natin, may mga bilanggat ng mga ibang bayan o mga probinsya po na sila ay dating mga Muslim din. At ang susunod natin ay sa page 159. Ito po ay isang maganda ring ito po sa baba, last paragraph siya. In the early times, Arab missionaries and traders married Filipino women, especially the daughters of noble families in Mindanao and Sulu. Such Arab-Filipino intermarriages invigorated the native racial stock. According to Professor Bayer, about 2% of Filipino people have Arabic blood. So, sabi niya dito, maganda itong mabanggit na nung unang panahon, ang mga Arabong misyonaryo at negosyante ay nag-asawa ng mga Filipina, lalo na ang mga anak ng maharlikang pamilya sa Mindanao at Sulu. Ang gayong pagpapakasal ng mga Arabo at Pilipina ay nagpalakas sa ating katutubong lahi. Ayon kay Professor Bayer, 2% ng mga Pilipino ang may dugong Arabo. At sandali lang po. Dito naman po ay okay. So yan. Ito po ay makikita natin na isang napakagandang basihan o batayan mula sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang dati po tayo ng mga Muslim ay walang duda na napakaraming beses na binanggit po sa aklat na ito. Na ang dinatnan ng mga mananakop na Kastila ay dati na pong Muslim ang mga kaharian na nabanggit. Okay? Ang mga iba't ibang probinsya, ang Kabikulan po, no, sa ang Catanduanes, ang Camarines, okay, sa iba't ibang mga nabanggit nating ibang aklat din noon, o yung area buong Bicol region na yan, Mindoro, okay, Cebu, Maynila, Batangas, Pampanga, Laguna, etc. Ito pong mga lugar nito ay dati ng mga kahariang Muslim. Katulad ng mga nabanggit natin sa mga ating mga ebidensya. So, sana po ay may natutunan mga kapatid, mga kabayan, at sana kung meron kayong ganitong mga libro, mga kapatid, pinapayo ko sa inyo, buksan nyo at tingnan nyo po yung mga basihan na binanggit ko. At yung mga wala pa, naku po, sana po magkaroon po kayo ng libro na ito. Napakahalaga po ito bilang batayan ng ating kasaysayan. Maraming salamat po mga kapatid, mga kabayan, sa mainuwang kapayapaan at ang gabay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Gabayan po kayong lahat ng inyong mga pamilya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maraming salamat po.